Di po magundawa, hindi po naman live and exclusive. Iti R&D nutritionist, dietitian 2, iti Mariano Marcos Memorial Hospital Medical Center, iti Syudad, ti Batak. Pasag ng pilay nga po, iti rato'y naipunan na po ipadamag tayo. Nga talo po nga kaming ti pamilya, iti rumrumuar nga nasa bidong. Kalpasan na po nga nangan iti oong. Hindi naman na po naman ni Ma'am Junice Imnas as Fronda. Ma'am Junice, good morning. You are live and exclusive in Mamboracho, Lawa. Good morning po. Ma'am, una po sa lahat, kahit ni man nga maamuan, anat benepisyo kasi tatakat talaga nga trending iti panangan iti oong. So ana dagiti nutrisyon nga mabalin nga maali ti mesa nga individual iti panangan iti dato nga may klase iti makan, Ma'am Junice. Yes po. So bali po yung mushroom or yung uong na sikat ngayon panahon ng tag-ulan is marami naman po siyang health benefits. So isa na po yan yung good source po siya ng protein which is low fat po. Meron din pong mga pag-aaral na it can lower the risk po of cancer dahil mataas daw po yung kaniyang ergothioneine na chemical. Isa din po sa benefit po niya is yung promote lower cholesterol po. So maganda po siya for high cholesterol level and provides good source po of vitamin D. Yun po, yung mga iilang health benefits po ng ating mushroom. Okay, so kahit bata, matanda, buntis, ma'am, ay pwedeng kumain ng ganitong klase ng pagkain, ma'am. Yes po, pero mas maganda po alam nila kung ano talaga yung edible po na mushrooms kasi marami din pong mga poisonous po na mushrooms na tumutubo sa ngayon. So yun nga po, kailangan po nating piliin alin po ba talaga yung edible po na mushrooms. Okay. Ma'am, pakasignan ka dito, naku ng mga Roden nga na-mention mo nga dapat amo dagiti tattao na anat edible, kaya saan nga mabalin nga makan, dagiti poisonous. So, ada ka dagiti impormasyon tayo, ma'am, pakalasinan nga reta nga uong wano kabute ket mabalin nga masida ken haan nga masida, ma'am. So bali po meron pong mga characteristics, physical characteristics yung mga poisonous po na mushrooms na dapat nating iwasan. Yun po yung may mga warts or scales on the cap. So yung merong mga butlig-butlig sa taas po ng pinaka-mushroom niya. Diba ganyan po yung mushroom. Yung sa dito po niya, marami pong warts or butlig-butlig. Meron din pong mga spores dun sa mushroom niya and ring po dun sa pinaka-stem. So yung pinaka-stem po niya may ring po ditong ganon. At saka po umbrella shape po yung cap niya. Yun po yung mga karaniwang characteristics po ng poisonous po na mushrooms. Ma'am, is it true po na kapag mga nakakalasong mga kabute po ay yung lasa po niya ay mapait, Ma'am Junice? Bali po, siguro hindi naman po lahat ng mapait kasi baka sabihin natin, "Ay mapait 'to, poisonous na 'to." Pero hindi po dahil dun lang yung ano natin na, "Ay ito mapait, poisonous." No. Meron pa pong ibang characteristics ng mga mushroom na poisonous po. Kaya kahit hindi po mapait, pwede rin po siyang poisonous na mushroom po. Okay. Ma'am Junice, kung yung isang tao ay nakakain ng nakakalasong klase ng kabute, ano po yung mangyayari sa kanyang katawan? Ano po yung mga, kumbaga, body parts na pangunahing magiging target ng poison na Ma'am Junice? Pwede po siyang magkaroon ng gut problem, yung magsusuka, magtatae, ganyan po. And yung allergic reactions din po, yung magpapantal, ganyan. At mahihirapan pong huminga. Pag ganun po, the best po na pwedeng gawin ng isang tao makakain ng mushroom is pumunta po kagad sa emergency room po ng pinakamalapit na hospital for agarang gamutan. Pero pwede po ba na ikamatay ng isang tao yung pagkain or pag-intake ng nakakalason pong kabute, ma'am? Yes po, pag hindi po agad na lapatan ng tamang gamot po. Kaya mas maganda po kung hindi tayo sigurado kung edible ba or hindi yung isang mushroom, wag na lang po nating kainin po.
Ma'am, sa ngayon, trending nga yung oong sa Ilocos, sa kabote sa Oo. Tagalog. Diyan po sa Mariano Marcos Memorial Hospital, wala pa naman po tayo nagiging pasyente na itinakbo dahil po nakakain ng nakakalasong kabote, ma'am. So far naman po sa pagkakaalam ko, wala naman pong nai nai-suggest or nai-refer sa amin po. Hindi ko lang po alam sa emergency room kung meron po. Okay po. Ma'am, lastly po, mensahe sa ating mga listeners, viewers ngayon patungkol po sa pagkain, lalong-lalo na ngayong papalapit na yung Burr months. Alam naman po natin, pag Burr months, kaliwat kanan na naman yung kainan, nandiyan na naman yung mga lechon, mga mamantika na pagkain. So kung may mensahe po tayo, paalala po sa mga manonood po natin. Go ahead. So, ayan po. So, nalalapit naman po ulit ang mga handaan season natin. So, mas maganda pong piliin natin yung mga pagkain kakainin natin, which is yung dapat mababa sa fat at saka mataas sa nutrient po. So, pwede po natin gamitin yung pinggang Pinoy para po yun na lang po yung maging guide natin ngayong handaan season. And ito pong nauuso ngayon na na mushroom, kung alam niyo pong edible siya, yes, maganda po yung kanyang benefit po sa ating katawan. Yun po. Okay, Maraming ma'am.